Pot. Sabang Beach, ngayon pa lang kami nakapunta dito. Ikaw pa ang sasabi, Pot. Ganda na. Yan yung island. Sarap sanang maligo kaso wala kami dalang pangligo. Sama lang siya. May kababa. Kababa, ma. Tamim! Ito nga po palang Sabang Surfing Capital of the North. Kung ikaw ay mahilig mag-surfing, panalo tong area na to kasi napakalalaki ng alon niya. At saka kung mahilig ka sa mga relaxation, perfect tong lugar na to kasi hindi siya masyadong matao. Kaya maganda, puntahan nyo to guys at panalo to. Maganda ang area, tahimik, malinis. Ano pang hinihintay nyo? Puntahan nyo na! Anong pangalan ng beach na to, Pot? Sabang. Sabang Beach? Daming mangroves, oh. Introhan mo nga, Pot. Ano bang beach to? Sabang Beach Resort. Sabang Beach Resort. Kaso ang naririnig nila yung hampas ng hangin. Alon. Alon pala. Dito sa Cabugao. Saan ba ito, Pot? Dapat yan, oh, magbabangka ka papunta doon. Cabugao. Oo. Ano yun? Isolated island? Oo. Yun natin yung pinuntahan nila, ano, Mang Mean? Sinasabi niya dati. Oo. Dito po kami sa bridge kung saan may tulay. Taas. Taas. Oo, para kita. Hawak muna. Okay yan, Pot. Kita na. Taas mo buong. Dito kami sa isang beach, Sabang Beach. Ano sabi mo, Pot?
Yun, dito sa Sabang Beach, ngayon pa lang kami nakapunta dito. Dapat ang sinabi ko. Sarap sanang maligo, kaso wala kami doon ng pangligo. Punta ko lang na sa isa pot. Mga pala guys, dito sa Sabang Beach. So ito yung isa sa magandang beach dito sa Cabugao. Ewan ko lang kung naririnig nyo ako kasi masyadong malakas yung hampas ng hangin. Hindi ko alam pero napakaganda dito guys kung tingnan nyo. Ganda dito guys, sobra. Nakaka-relax. Sobrang nakaka-relax dito. Naalala ko nung nasa Qatar pa kami. Mahilig din kami magpunta sa mga beach doon. Pero doon kasi hindi masyadong madami ang mga tao. Pero pagdating ng Friday, napakadami doon. Kasi yung Friday doon parang Sunday. Napakalinaw ng tubig guys. Papakita ko sa inyo. Ang linaw ng tubig. Sana yung mga ibang lugar pa dito sa Ilocos Sur mapuntahan pa namin. Para ma-vlog din natin. Pinupuntahan ko lang yung pinakadulo nitong tulay. Pakita ko sa inyo. Ayan na yung pinakadulo ng tulay. Saka yung isa pa yung sa mga falls, yung Pinsal Falls. Gusto ko mong balikan ulit. Galing kami doon na nakaraan pero balikan ko na lang ulit. Nakakatakot yung tulay, parang bibigay. Ito na yung dulo niya guys. Ayan na yung pinakadulo niya. Ayan, dito na yung pinakadulo guys. Pinakadulo friends. Yan na yung pinakadulo. Ang ganda. Balik muna tayo sa cottage natin guys. Sana marami pa tayong ma-vlog friends. Maraming magagandang pwedeng puntahan dito sa Ilocos Sur. Sobrang daming magandang pwedeng puntahan dito. Isa-isahin natin yan. Lalo na ngayon kamo-monetize lang ng channel natin guys. Sana supportahan niyo pa rin kami, Galero and Galera Ilago. Yes, hello guys. Dito tayo ngayon sa Sabang surfing capital ng Cabugao. Isa sa mga pwede nyo puntahan leisure time, pwede nyo halimbawa nalulungkot kayo, gusto nyo makarelax, pwede kayong pumunta dito. Especially sa island na yun. Close my eyes so I can see. Memories recall you.